Hi mga kalungyan, dito naman po tayo, ang Ailenski Vlog, muling nagbabalik. Ang Bicolanang Oragon. Ngayon po, ang ating pululutuin ay napakasimple po lamang. Diyan lang po kayo mga kalungyan at manood sa aking lulutuin. Napakasimple lang po ang ating lulutuin ngayon. And then, by the way pala, magsha-shoutout muna po tayo. Shoutout nga pala sa aking subscribers na si Yansky Chado TV. Ingat ka po dyan. And then, Inday Maripe Patalinhog. Salamat Inday sa pagsuporta. Ingat ka palagi dyan. Thank you, thank you, thank you. And then, shout out din pala sa aking 57 subscribers. Ingat po kayo dyan. Sana po, wag po kayong magsawang suportahan ang aking channel. Maraming salamat po, mga kalinlin. Diyan lang po kayo. At tayo po ay magpiprepare ng aking lulutuin. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe to my channel. Thank you, thank you, thank you. Bye! Ayan mga karinlin, ngayon po magsisimula na po tayong magluto. Una po sa lahat, ito po ay hugasan ko muna po itong chicken. Hugasan ko muna po natin. Hugasan po natin ng mabuti. Ayan po. Tanggalin ko itong nasa loob. Ayan po. Ang lulutuin po natin ngayon ay sinigang na chicken. Hugasan po natin ng mabuti. Then, saka ko po siya hihiwain ng mga maliliit. Yan mga kalim. Hiwain muna po natin siya ng maliliit. No? Para po sa ating sinigang. Yan po siya. Hiwain ko po siya ng maliliit. Tanggalin ko itong ano niya. Dulo ng kanyang pakpak. Ito. So ngayon, hiwain ko na po siya ng pangsigang. Yan. Yan po. Yan po. Hiwain ko dito. Ayan po. Ayan po siya. Ito na po, nahiwa na po natin ang ating pangsigang. Ayan po. Ngayon po, ang gagawin natin ay hihiwain na po natin ang ibang gulay, pati po yung sibuyas, bawang, kamatis po. Manood lang po kayo. Tayo po ay magluluto na. Ay mga kalinlin, ito na po lahat. Nahiwa ko na po lahat ng ingredient na ating gagamitin sa sinigang natin na manok. Ito po yung manok. Ito po lahat ng ingredient mga kalinlin. Ito po ay onion, garlic, tomato, din yung mayroon po tayong siling haba, yung green, radish. Ito po ay sitaw na haba. Sitaw na haba siya. Then ito po ay eggplant or talong. Then ito po ay okra. Okra po siya. Then meron po tayong maliliit na sili para po sa sabaw po maanghang po siya. Bicolana po tayo, kailangan po maanghang ating sabaw. Para po lalo tayong ganahan kumain. Then ito po ay ating gagamitin na pamintag o black pepper. Then, ito po ay ang ating pesos or ang patis. Ito po. Then, lagyan po natin siya ng tubig. Then, ang ating pong cooking oil. Ayan po. Cooking oil po siya, cooking oil. Ayan.
Then, lalagyan po natin siya ng ito po, ang ating pong sinigang. Nor sinigang. Ayan po. Sinigang sampalok mix na may gabi. Yan po. Mga kalinlin, tayo po ay gagamit ng ating pampalasa na Nor Cube. Ito po ay chicken Nor Cube. Then, ang panghuli po natin ilalagay ay ang ating gulay na kangkong. Yan lang po mga kalinlin. Tayo po ay maggigisa na. Diyan lang po kayo at panoorin niyo po ang aking gagawin para malaman niyo po kung paano ko po siya lulutuin. Yes po mga kalinlin. Yan na po mga kalinlin. Mainit na po ang ating kaldero. So lagyan ko na po siya ng mantika. Igigisa na po natin ang sibuyas at bawang. Lalagay ko na po yung ating sibuyas. Yan po. Yan po yung ating bawang. Sabay ko na rin. Haluin lang po natin. Mga 1 minute lang po. Ilalagay na natin po yung mali. O yung ating chicken. Yan po, ilagay ko na po yung ating chicken. Samog po lang natin. Haluin. Takpan po muna natin siya. Yan po muna natin maluto yung manok. Hintayin lang po natin mga 5 minutes po. Yan po mga kalinlin. Okay na po siya. Then lalagyan ko po siya ng Nor Cube. Ayan po. Nor Cube po. Chicken Nor Cube. Then patis. Isang kutsara ng patis. Ayan po. Yung pesos. Ayan po. Patis. Then, lagay ko na din po yung ating kamatis. Yan po. Ayan po. Then, hahaluin ko po na siya. Then, ilagay ko po yung ating maliliit na siling green. Ayan po. Takpan po muna natin. Mga 2 minutes lang po. So, ayan po. Okay na po siya. Then, ilalagay ko po ang ating radish. Ayan po. Ang radish. Then, hahaluin ko lang po. Ayan po. Ayan po.
po, nalagyan ko na po siya ng tubig. Ayan po. Hintayin lang po natin siyang kumulo. Mga 10 minutes po. Hintayin lang po natin siyang kumulo. Ayan po. Kumukulo na po siya. So ngayon po, ilalagay na po natin ang ating mga gulay. Ayan po, ilalagay ko na po ang ating eggplant o ang talong. Ito po, ilalagay ko na po siya. Haluin ko lang po. Isabay ko na rin po ang ating okra. Ito po ang ating okra. Ilagay ko na rin po yung siling green na haba. Ito po. Tapos po yung okra. Ilagay ko na rin po. Ayan. Haluin lang po natin. Then, ilagay ko na rin po ang ating sitaw, yung sitaw na haba. Ito po. Pakukulaan lang po natin siya ng mga 5 minutes. Then, nalagyan ko po siya ng ating paminta. Ayan po. Natakasan ko lang po yung apoy. Then, tikman po natin kung ano lasa. Lagyan ko lang po ng konting asin. Ayan po asin. Pakuluan po muna natin. Hintayin po nating maluto yung mga gulay. Kalinglin, kumukulo na po. Luto na po ang ating gulay. Gusto po kasi sa gulay hot cook lang. Ayan po, sunod po natin na ilalagay ang ating Knorr cube. Ang ating Knorr cube na sinigang mix. Ayan po, ilalagay ko na po. Hinaan po lang natin yung apoy. Ayan po, ilagay ko na siya. Haluin lang po natin. Then, ilalagay ko na rin po ang ating kangkong. Ayan po. Napakadami pong gulay. Gusto ko po kasi ganyan po yung aking sinigang. Kompleto ricado. Then, yung madami pong gulay. Ayan po. Pakulaan lang po natin siya ng mga 2 minuto. Then, pwede na po siyang i-serve. Ayan po. Takpan po muna ulit. Mga 2 minutes lang po. Then, pwede na po siyang hanguin. Na po mga kalinlin, luto na po ang ating sinigang na chicken. Yan po. Pwede na po siyang i-serve. Ayan na po ang ating finished product na sinigang na chicken. Try nyo na po at napakasarap. Mga kalinlin, don't forget to like, share, and subscribe. Thank you for watching. Bye!